Okay class, so tapos na tayo no sa discounting of notes receivable without recourse. Ang topic natin today is discounting of notes receivable with recourse. Ayan. So, pag-usapan naman natin no, paano kapag discounting with recourse. Endorsement may be with recourse. So, ito yung napag-usapan natin no, dun sa video na pagkakaiba ng endorsement with recourse and without recourse so endorsement may be with recourse which means that the endorser shall pay the endorsee if the maker dishonors the note in a, in the accounting parlance this is the contingent liability of the endorser so kapag kasi without recourse um, absolute sale of notes receivable no kapag with recourse no Ah uh, what if no what if um hindi magbayad no yung maker ng uh promissory note no or what if no hindi magbayad yung customer So pwedeng gawin ni bangko eh habulin no si mismong company ayan na nag-endorse ng uh, notes receivable If the discounting is with recourse the transaction is accounted for as either of the following So kapag discounting with recourse, no, maaari yung conditional sale of notes receivable recognizing a contingent liability. Kasi nga no, what if uh, hindi magbayad yung maker ng promissory note, no? diyan, kaya mayroong contingent liability. And secured borrowing. Now to illustrate, no, to illustrate kung paano ang accounting for discounting of notes receivable if ito ay um conditional sale or secured borrowing so meron tayo ditong uh, problem solving no ayan ang requirement ng problem is prepare journal entries to record the following transactions or to record the transactions on the assumption that the discounting is accounted for as a conditional sale of notes receivable recognizing a contingent liability. And gagawa rin tayo no ng journal entries assuming na ang discounting is accounted for as secured borrowing. Unang natin gagawin no si conditional sale. Ayan, so pag conditional sale kasi no ito meron kasing term na sale eh, no. Ayan, may term kasi na sale. So pag sale, is a uh, binebenta no yung kumbaga binebenta yung notes receivable pero conditional yan baka may mga, may mga conditions pa no parang ganoon siya yan kapag naman secured borrowing so borrowing eh no pag borrowing kumbaga parang nanghihiram no or nangungutang no nanghihiram ng pera ayan tapos, ito ay secured. So, secured borrowing. So, meaning, kumbaga may security or mayroong kumbaga na collateral no? dun sa hiniram na pera. Ayan. So, parang ano siya, no? parang ganun kung, kung i-analyze ia lang natin. No? Based dun sa term na conditional sale. Kasi alam na natin eh, ang ibig sabihin ng discounting of notes receivable. No? So, kapag conditional sale, ah uh, parang benta, no? Pero may conditions. may condition. Tapos, kapag secure borrowing naman, so, nanghihiram ng pera, no? Parang ganun. Na may collateral or may security, no? And yung security na tinutukoy, ah uh, yung notes receivable. So, gagawin na natin, class, no? Yung um, entries ng uh, required ng problem. Uunahin natin si uh, letter A no Discounting is accounted for conditional sale no Is accounted as conditional sale of notes receivable recognizing a contingent um, liability Okay, una natin gagawin um, Discounting is accounted for as conditional sale Dito na lang po no? Illustration: Song Kang Company provided the following data for the current year. June one received from AAA Company a five million pesos, twelve percent, um, ninety-day note for the merchandise sold. So, uh, June one, no, June one is a uh, sale transaction. Lang to eh, no. Debit notes receivable, credit sales. The amount is 5 million pesos. Ayan. Pero lagyan natin ng ano, no? Kumbaga, for the purpose of discussing, uh, discounting with records, no? Yung bawat NR na i-record natin, eh, lagyan natin ng pangalan, no? Kumbaga, ng customer. Notes receivable, debit, AAA. Ayan. Next, uh, July 1, discounted the AAA company note at the bank at 12%. Ayan, so baka kinailangan bigla no ng cash ng business no to the point na kailangan nilang i-discount kumbaga no yung notes receivable. Discounting of notes receivable nangyari ay July 1 no. Tapos ang accounting natin would be conditional sale. So paano kaya yon no? So magko-compute tayo dito no ng net proceeds tsaka discount no. Ayan. So computein muna natin no um, yung maturity value no ng notes receivable kasi maaalala niyo pa di ba doon nakabase no yung discount. Ayan. Okay, so dito na lang banda sa ilalim no. Maturity value is equal to ano lang naman to, di ba? Principal plus interest. Ayan. Principal is 5 million plus interest, no? How to compute interest. So, principal 5 million times interest rate 12%. Ah, sorry, times, time, time. Take note ha, ang compute natin, no, maturity value. And again, ang maturity value, ito yung amount, kumbaga, no, na marireceive ni customer. Ah, sorry, marireceive, no, ni company from customer at the um, due date, no, ng notes receivable. So, ang notes receivable is 90 day. So, ang numerator natin would be 90. Denominator natin would be 360. Ayan. So 360 no we will assume na ang bawat month is equal to 30 days. Okay at 360. So 5 million times 12% plus ah, sorry times 90 over 360. So 5 million no. Plus 5 million times 12% times uh, 90 over 360 that is 150,000 pesos. So the maturity value ng notes receivable is 5 million 150. Ayan. Eh diyan nakabase no yung discount. Now how to compute discount? Discount is equal to uh, maturity value, no? Tandaan nyo pa, maturity value times the discount rate times discount period. Maturity value is 5.15 million, no? times discount. So ang discount rate natin dito is 12%. Ayun, so parehas, no? Parehas sa interest rate. 12% times. So discount period basically ito yung unexpired kumbaga, no, na portion ng Um, notes receivable, no? Unexpired portion ng notes receivable. So, ang notes receivable is 90 days, no? Tapos, diniscount siya July 1, therefore, naglaps na yung 30. No? Naglaps na yung 30 days. Tama ba, class? No? Naglaps na yung 30 days. Kaya yung unexpired portion would be uh, 60 over 360. Okay, clear ba? Okay, ulitin natin. No? Baka lang may nalilito. Again, discount period no is the unexpired term ng no receivable. Syempre 'di ba no? hindi naman ibibigay sa iyo ni bangko yung entire na maturity value eh malulugi siya diyan no biro mo July 1 pa lang pero binigyan kanya ng equivalent ng maturity value kaya natural lang kay bangko kakaltasan niya no kakaltasan niya yan ng discount which is interest um kumbaga um yung interest na hindi mo nakikitain or yung yun nga interest na hindi mo nakikitain no <laughs> so again no we have 90 day 90 day yung term ng note, ang discount ay July 1, no? Or ang discount date ay July 1. So from June 1 to July 1, that is 30 days, no? 90 minus 30, 60 days na lang yung unexpired term of the note. Kaya yan yung ating numerator. So, 5.15 million times 12% times 60 over 360. Ang discount natin is 103 1000 pesos. 103,000 pesos. Therefore, net proceeds natin, no? Net proceeds is equal to 5.15 million minus 103,000 discount. So, ito lang, no? 5.15 million minus 103,000 discount. So, ito lang yung marireceive ni, um, ni, ni, company no? from discounting ng kanyang notes receivable. 5 million magkano yun? 5 million 47. million lang no, yung matatanggap ni company from banko. Okay, journal entry. So, debit cash, no? Siyempre, matatanggap niya. Wala ka siya, no? Debit cash, 5 million 47. So, ayan, no? Mukhang paigsi pala ako ng ano, or napakunti ako ng space. Ayan debit cash 5 million 47 yung amount na ma no ni company from banko for discounting the notes receivable credit no so ang credit natin diyan would be notes receivable discounted and are discounted kasi ang ano natin kumbaga no ang accounting na ginagamit natin for discounting the notes receivable is conditional sale Ayan. Credit notes receivable discounted. Tapos, again, no, for the purpose of um, discussing the receivable financing, no, discounting of notes receivable, lalagyan natin ito no, ng pangalan ng customer. Ayan. A, A, Magkano? Yung amount? Eh, di ko magkano yung NR. Siyempre, no, 5 million. So, syempre, no, from June 1 to July 1, ah uh, naglapse na yung term ng notes receivable. So, meron ka ng um, interest income. So, credit, interest, income. Ayan, medyo napaiksi pala ako class ng space, ha. Ayan, no? So, I hope na iintindihan nyo pa naman, no, yung nagiging journal entry natin. Again, no, naglapse na yung period ng notes receivable, kaya meron ka ng interest income. Na magkano? from july 1 lang ah, sorry from june 1 lang no hanggang july which is kanyon 5 million times rate 12% times 30 over 360 5 million times 12% times 30 over 360 that is 50000 pesos yeah 50,000 to ha. Ayan. 50,000 pesos. No? Oh. Supposed to be, dapat, ang marireceive mo for, um, kung no, ang marireceive mo dapat na cash is yung principal na 5 million plus 50,000 interest income. Eh, ang binigay sa'yo ni Banko, 5 47 lang. So, mas maliit, no? Mas maliit yung, yung supposed to be dapat na makukuha mo na 5 which is 5 million plus 50,000 interest income compared doon sa actual na nareceive mo kay bangko from a discounting of notes receivable. 5 47 lang. Therefore, yung difference would be charged to loss. No? Loss on discounting na 3,000 pesos. Ayan. So, I hope, no? I hope class na intindihan nyo naman, no? yung ating journal entry to record the discounting of notes receivable uh, with recourse no under conditional sale again no dapat ang matatanggap mo 5 million plus 50,000 interest pero binigay sa iyo ni bangko 5 million lang so parang logika di ba mas maliit kasi yung nakuha mo eh kaya meron kang loss on discounting na 3,000 pesos So, I hope, no? I hope clear. Ayan, I hope nasusundan nyo pa ako, ha? Kasi kakilanganin natin to no? Sa mga susunod pa na journal entries, no? Ayan. Ang notes receivable discounted na account, no? Ayan yung nakikita nyo credit dito. Eh, pinapresent yan, no? Sa balance sheet as deduction. Sa notes receivable account. So kunyari no gumawa ng balance sheet si company um as of uh, kunyari July 1 no kunyari lang. So lalabas sa balance sheet niya um NR no from customer AAA 5 million. Tapos may lalabas din no na deduction sa notes receivable NR discounted AAA. <laughs> Ayan, 5 million. So lumalabas no wala talaga siyang notes receivable. No. Kasi 5 million minus 5 million zero. Kasi inendorso niya or diniscount niya na kasi sa bank. Yan. And take note no, na ang ginagawa natin, uh, conditional sale of notes receivable recognizing a contingent liability. So, kunyari, no, gumawa si company na to, no ng balance sheet ng naka-as-off ng July 1. So, magkakaroon pa siya ng disclosure yung disclosure ng contingent liability. yan, Lalabas sa notes to financial statements no yung paliwanag niya kumbaga no or yung other details ng um, discounting ng NR na conditional sale. No. Lalabas yung kumbaga magi-indicate siya ng contingent liability amounting to 5 million sa disclosure. Ayan no so ganon no ganon yung um, account na notes receivable discounted with disclosure ng contingent liability 5 million ayan. next masarap tayo no ayan July 1 ulit ayan receive from BBB company 6 million 10% 60 day note in full payment of account ayan So may utang si BBB kay company no binayaran niya ang pinabayad niya notes receivable so kumbaga no parang ano to no parang AR to NR entry natin for July 1 again no so kaya dito na lang no July 1 debit no notes receivable This time, lagyan naman natin ng customer BBB. Magkano? Ah, 6 million. Tama ba? 6 million yung amount. Oo, oh, 6 million. Ayan, no? Oh. 6 million. Credit? Anong credit natin? Accounts receivable. 6 million. Kasi tingnan nyo yung transaction eh, no? Receive from BBB. A uh, 6 million note in full payment of an account. So, may utang na si, um, si BBB kay company. Pinambayad niya sa utang niya, uh, another utang no, na notes receivable naman. Ayan. At least ito, may promissory note na. No? Next, July 16, discounted the BBB company note. At the bank, at 12%. So, discount na naman, no? Kailangan na kailangan na pera ng kumpanya. Hindi na hinintay, kumbaga, no, yung maturity ng notes receivable. So, July 16, again, no, magkocompute na naman tayo ng net proceeds. And so, magsisimula tayo sa maturity value, no? Maturity value is equal to principal plus interest. Ayan. Ah, sorry. Baba natin ng konti, no? Yan lang. Banda ilalip. Maturity value is equal to principal plus interest. The principal is 6 million. Interest, 6 million times uh, 12%, no? Interest rate. Ah, sorry. Hindi pala 10%, no? Ah, hindi pala 12%. 10% pala. Ayan. Ang kinocompute natin, uh, maturity value no, ng notes receivable. So, 10% yung interest ng notes receivable. 6 million times 10%. Times, ano kaya ang time nito, no? Um, tingnan natin yung term ng notes receivable. 60. oh, 60 over 360. Ayan. 6 million plus 6 million times 10% that is uh, yun, times 360 over 360 100,000 therefore the maturity value is 6.1 million pesos <coughs> discount how to compute discount Discount is equal to maturity value times discount rate times discount period. Maturity value is 6.1 million times discount rate. Ah, 12%. 12%. Times discount period. Again, ang discount period is na unexpired portion of notes receivable. So, 60 is the term. Naka-date ng July 1. So, nag-discount, July 16. So, nag-lapse na yung 15 days. Kasi from July 1 to July 16, that is 15 days. 60 minus 15, 45 na lang. No? 45 days yung Period. So six point one million times twelve percent times forty-five. No, forty-five over three sixty. So six point one million times twelve percent times forty-five over three sixty. Ninety-one thousand five hundred. Yeah. Therefore, net proceeds, so maturity value minus discount. No? Maturity value minus discount. Six million. No. So debit cash and debit cash. So six point one million minus ninety-one thousand five hundred. Uh, that is six point eight. No. Six million. 8,500. Credit. Anong credit natin dito? No? NR. Discounted. Tapos, lagyan natin ang pangalan. Uh, BBBB. BBB. Na 6 million. No? dahil naglaps na yung notes receivable eh mayroon ng kinita na interest income si company. Magkano? In principal 6 million times 10% no? Times 10% times 15. 15 over 360. Ah, saan ang galing ng 15? from July 1 which is date of NR from the date of discounting July 16 no 15 days no that is 25,000 ayan supposed to be ang matatanggap dapat ng company 6 million principal plus 25,000 interest eh pero yung natanggap niya 6.8 lang, nasa 6.8 million lang. So, mas maliit. Therefore, yung balancing figure would be lost on discounting. No? Lugi siya. <laughs> mas maliit yung natanggap niya compared dun sa supposed to be, kumbaga, no, na maratanggap niya. Na 6 million 25. Ayan. I hope, no? I hope kahit pa ano, no, naiintindihan nyo na, no, yung mga uh, ginagawa nating journal entries, no, to record discounting. With recourse. No? The loss on discounting is 16,500. Ayan. So, ito no. Ito na yung ating uh, uh, journal entry for discounting of notes receivable no ni BBB company. Okay. So, nasa na tayo? Uh, tapos na tayo sa July 16. No? August 30, the bank notified Song Kang Company that the BBB Company note was paid. So, si bangko, no, in-inform si Song Kang Company na yung BBB Company uh, nagbayad na, no, ng kanyang promissory note. Remember, no, nagkaroon ng discounting ng promissory note from BBB noong July 16 dahil nagkaroon ng discounting kumbaga no nililipat na ni Song Kang Company yung karapatan niya sa notes receivable kay bangko kaya yung customer no nagbayad na kay bangko kasi na kay bangko na yung karapatan sa promissory note therefore sinabi ni bangko no kay Song Kang Company ah nagbayad na si BBB so ang journal entry natin dyan no would be a uh, debit, no. Debit notes receivable discounted. Take note, no, na ang notes receivable discounted, so ito ay kumbaga sa balance sheet, uh, kabawasan no sa notes receivable. No. And kailangan i-disclose yung contingent liability kasi what if hindi magbayad si BBB company. Ayan. Therefore, si Song Kang yung kailangan magbayad ng utang sa bangko. At dahil nagbayad na si BBB company, may kailangan na natin tanggalin no, yung account na notes receivable discounted. Magkano? So, walang binagit na amount, no? Walang binagit na amount. So, ang amount dito would be yung yung amount no ng notes receivable from BBB. So, magkano ba yung notes receivable no? Ngayon natin yung mga journal entries natin. Ito. Ayun no, notes receivable BBB 6 million. So, dahil nagbayad na si BBB kay bangko no, kay bangko eh wala na dapat tayong i-record no or wala na dapat tayong um, i-report kumbaga no na notes receivable um, from BBB. So, Notes receivable discounted 6 million ha take note ha yung amount na naka-record na notes receivable 6 million pesos credit notes receivable BBB 6 million ah, kasi nagbayad na no nagbayad na si BBB sa bangko so wala na no wala na tayong kumbaga, kailangan pang i-recognize na notes receivable and take note no na yung pag recognize natin ng notes receivable, eh ginawa natin, no, nung time na nagbayad yung customer sa banko. Hindi yung time na ito ay, um, umbaga, na-discount, no, take note, no, nung nag-discount tayo ng no? notes receivable, ang credit natin is notes receivable discounted hindi notes receivable account, no? Notes receivable discounted. Kasi nga, ito ay discounting with recourse. Ayan. Tapos, under ng conditional sale. So, I hope, no? I hope, class, na sundan. No? Ayan. Next, August 30 pa rin, no? The bank notified Song Kang Company, that AAA Company, Um, si Marison, no? That AAA company defaulted on the note and charged the amount of principal, interest, and a fee of 20,000 pesos against Song Kang Bank account. Ayan. No? So, ito yung contingent liability no? <laughs> na binabanggit. No? What if, no? Ayan. si AA company, eh, hindi nagbayad sa bank. So, mangyayari, si Song Kang yung magbabayad ng utang that is your contingent liability na binabanggit. So, mangyayari, si Song Kang Company ang magbabahid sa bangko para don sa hindi na collect na promissory note. No? Ayan. Kaya lang magkano. Hindi natin alam kung magkano eh, no? Kukumpute natin. Um, the bank notified Song Kang that AAA company defaulted on the note and charged the amount of principal. So, ang babayaran ni um, ni ni company, no? Ni company is principal. So, kopitin natin, no? We have principal na no, magkano? Magkano ba yung nose receivable ni 5 million. 5 million. Interest. So, may interest pang kasama. No? Ah, magkano yung interest? Okay. No? E eh, di yung ano, yung from date of note hanggang sa date of maturity. That is your interest. No? Ah, magkano yun? Yung maturity value ng notes receivable ni AA? is uh, magkano. Diba? Supposed to be, dapat magbabayad si AAA kay Bangko ng maturity value ng notes receivable, which is, saan yung nakumpit natin yun eh? Ito Oh, 5,150,000. Interest is 150. Principal is 5 million. So, interest is 150. Ayan. I hope plus, no nasundan niyo no? Basically ang dapat bayaran ni AAA company is equivalent to principal plus interest. Kaya lang hindi siya nagbayad. So, ang mangyayari, si Song Kang Company ang magbabayad ng utang. Tapos, meron pang binanggit, no? And a fee of 20,000 pesos. So, yung fee, puro ito yung ano, no? parang penalty, kumbaga, no? Yan penalty ng bangko siguro. No? Kaya meron pang extra fee. So, ang total na babayaran ni Song Kang kay banko is 5 million 170 no ayan dahil hindi nagbayad yung customer kay bangko ang gagawin ni bangko si singilen no yung nag endorse which is si Song, ang total niyang babayaran is 5 million 170 so alam na natin class no na ang credit nito would be debit ah, sorry would be credit no would be credit cash no? 5 million Kaya ano yung debit? Yung debit ang hindi na rin alam, no? Mangyayari kasi dyan, class, no? So, dahil nga hindi nagbayad si AAA kay, kay, kay Banko, ang gagawin ni Banko, si Singilin, si Songkang Company, ng 5,170,000. And yung 5,170,000 na yun, eh, si Singilin ni Songkang, no? Dun sa, or kay AAA company. Yan. Si Song Kang ngayon ang maghahabol kay AAA company para ma-recover niya ulit no. Yung um binayaran niya na 5 million plus. No, which is supposed to be dapat bayaran niya ni AAA company. Kasi si AAA company talaga yung may utang diyan. No. Kaya ang debit natin would be accounts receivable. No. Pero kay AAA company. 5 million 170. Take note ha, hindi pa rin nagbabayad. Hindi pa rin nagbabayad ng notes receivable si AAA company. Kaya hindi natin kinaredit, no? Yung kanyang notes receivable account. Sisingilin pa natin siya ng 5,170,000 pesos. pero no pero como um tawag doon no hindi pa siya nagbayad no Nang nangyari kasi class no defaulted so hindi na tumupad sa kung ano ang pinangako no Ayan. the moment no na ang customer ay nagdefault ng kanyang promissory note no yung notes receivable gagawin na nating accounts receivable yun no ayan kaya yun yung Um, time no na tatanggalin natin yung um, notes receivable ni AAA kasi hindi na siya tumupad sa pangako. <laughs> Ayan. Again, had the moment na hindi na tumupad sa pangako no yung um, yung maker ng promissory note no. Therefore, kailangan nating yang i-reclass no kumbaga to accounts receivable. credit notes receivable AAA magkano? Ah uh, 5 million, no? Kasi yun yung amount ng notes receivable na naka-record, 5 million. Dahil binayaran na no ni Songkang Company si bangko eh di na na rin no yung contingent liability kaya i-debit ide na rin natin si notes receivable uh, discounted AAA company. 5 million pesos. Ayan. Ganyan siya, no? Ayan. Ayan. The moment na ang customer ay nag-default ng kanyang promissory note, tapos tayo ay nasa discounting with recourse under conditional sale. So, kailangan nating um i-cancel na no mga yung uh, notes receivable no? dahil hindi siya tumupad sa pangako yan. yung notes receivable gagawin na nating accounts receivable tapos tatanggalin natin yung um, notes receivable discounted and yung contingent liability next uh, December 30 December 30 receive ah to nagbayad na si ano no receive full payment from AAA company for the dishonored note plus 12% annual interest on the total amount due for 4 months So ibig sabihin no si AAA nung December 30 lang nagbayad. Ayan. Kayo na siya nagbayad. Kay Songkang Company. Yeah. <coughs> ang ang amount na natanggap ni Song Kang from AAA is um 12% annual interest no ah, oh, sorry plus no plus pala plus 12% annual interest on the total amount due for 4 months ang total na utang ni AAA kay kay company is 5,170. Ayun, so binayaran niya December 30, no? December 30. So magkano 'yung binayaran niya, no? So alam na natin ang entry dito would be debit cash, no? Kasi nagkaroon ng collection. The credit would be accounts receivable AAA, no? na 5 million 170 Pero no, take note ha. Dishonored note plus 12% annual interest on the total amount due. So may interest pang kasama. Ah, uh, hindi lang 5,170 yung natanggap ni Song Kang. May kasama pang interest. Kaya ang credit natin sa interest would be interest income. No, interest income. Na magkano? Balikan nga natin. 12% annual interest on total amount due. For 4 months. Total amount due is 5,170. Therefore, dito magbabase yung am um, interest. No? Di ba sabi? Eh, ayan, no? total amount due. Times 12 times 4 months. Ah, okay. 4 months is equal to 120 days. No? 4 times 30 days, kaya 120. Assumption natin dito, bawat month is equal to 30 days, kaya 120. <coughs> Which is equal to 4 months. Divided by 360. So, interest is uh, 5,170,000 times 12 percent times 120 over 360. That is 206,800. Ah, sorry. Oh, hindi pala million na yan. 206,800. Okay, therefore, ang total na natanggap ni Song Kang Company, 5 sorry, 5 million 376,800. Yan yung total amount na na-receive ni Song Kang from AAA company. Ayan. So, tapos na, no? Yung ating um, journal entries under discounting na accounted for conditional sale of not receivable recognizing a contingent uh, liability. So, ito, no, medyo mahaba. Mahaba ata tayo ng, um, or tumagal ata masyado no, yung ating pagsasolve. Pero, ganoon talaga eh, no? Uh, mga baguhan kayo, kaya kailangan natin mamuhunan sa uh, pundasyon, no? which is journal entries. So, I hope no, na gets ko naman or intindihan nyo naman or nag-improve naman no, yung understanding nyo ng topic ng discounting of notes receivable. So kung nagugustuhan nyo yung ating mga videos, uh, I hope no, mag-subscribe kayo no, and i-like nyo na rin yung video. Tapos kung nakatulong sa'yo to, eh, baka makatulong to no, sa mga katulad mo rin na aspiring CPAs. So ito, no, sagot natin. Ayan, recap. Ayan. Next natin. Ah, yung ano naman, no, journal entries under secured borrowing Paano naman kaya no, kapag secured borrowing? So ganito.